Gil. May jowa ka na ba? Opo, ang pangalan po niya ay Glory Gil. At Gil, saan ka naman ito natuto maglato-lato? Sa tabi-tabi lang. At ayan na nga mga guys. Yes, bagi down yun mga isko, mga iska, yes. Ay, yung aking pong cellphone ay napagkatuwaan po ng aking mga mag-aaral. At ayan po sila na po yung nag-voice over. Opo. Ay nga po, ito nga po yung bata dito po sa barangay Binatiklan na napakahusay po talagang maglato-lato. Opo, isa po siyang maglalato. Ayan, napakagaling po niyang bata. Saan kaya nagmanang batang ito? Sa sobrang galing niya po. Ayan, nag-walk out po kami na mamamaratrom. Pati po yung aking matakdas ay aking naiwanan. Shoutout sa iyo bata na napakagaling mo maglato-lato. Sana turuan mo naman kami para malato namin yung aming mabuhay. Grabe na talaga mga guys, ang galing ng batang ito. Ayan, lumipat na naman po siya ng kanyang pwesto. Pero hindi pa po natatapos yung kanyang paglalato. Ayan oh. Sige bata, galingan mo pa. Maglato-lato ka na lang habang ikaw ay nabubuhay. Ayan. At ito na nga mga guys, nagpaturo nga ako kung paano nga ba tamang laruin ang lato-lato na ito. Sabi nga niya, dahan-dahanin lang po ang pag-umpog at yan po, bibilisan nyo na hanggang sa magtuloy-tuloy na ang ligaya. At syempre, para magkalago-kago na ang mga mag-uruintok na ang mga lipuyok. Yan lang po dapat ang gagawin, iintukin mo lang ng dahan-dahan at saka mo na bibilisan at saka na sila mag-uumpugan ang mga ligpuyok na yan. Yan ang sabi niya sa akin. Pero nung ako'y sinubukan ko na nga, Ari, anak ko, ako po ay na-disappoint dahil yun po ay pumantok sa aking ulo yung lato-lato. Ayan. Hanggang ngayon may hukol po ako. Ayan, shoutout nga sa'yo bata ka talaga. Ikaw talaga ang anak ng ina mo, anak ng ama mo, mabuhay ka, mag-isa kang maglalato. Ayan oh. Pero syempre mga iska, dapat po natin suportahan po ang ating mga anak sa kanilang hilig. Pero syempre dapat gabayan po natin sila na syempre unahin po yung kanilang pag-aaral at ang pagsunod sa magulang at hindi unahin itong mga paglalato-lato na ito nang sa ganun naman po ang kanilang pong buhay ay magkaroon po ng direksyon at upang marating po ang kanilang hinahangad sa buhay, ang kanilang minimiti, ang kanilang pinapangarap sa buhay upang naman sa gayon hindi silang tumandang maglalato. Opo mga iska, maraming salamat.